Kala ko ba diet ka? Wendy, titikman ko lang. Exercise ka pa, diet. Yun naman, di naman effect yung exercise mo kasi puro ka carb, kanin. Sa'yo to, tinikman ko lang. Ito, hindi ako kakain. Ako yung diet. Tikman mo to, ang sarap po. Ayoko. Busog ako. Titikman mo nga eh. Diet Tikman ka mo. pa. Wala ka naman. Sarap. Yan guys, nag-exercise yan ha. Ang motto niya kasi, 1 day exercise, 1 year rest. 1 year rice. One cup of rice. Yung cup, ganito. Mm. Ganito kalaki. Ito wala yung cup yan. Diet yun. Sabi kasi, 1 cup of rice lang daw. Sige. Every meal. Sige. Ilan meal mo? Nakakaapat ka eh. Ako isa lang eh. Umaga lang ako eh.